closer in fairness.
Hi, Jenny Bean. Shout out. Ang ingay. No.
people. Good morning, guys.
Bicolano kami dyan. Hello po. Thank you.
pa nandyan? Ay, wala pa ng jacket. Hindi ko lang, no? Canadian. Sige natin jacket. Kape-kape na may kayo. Sabi na painting alat. May kayo. May kayo, may kayo. May kayo na ba? Diba? Di ba nakaka?